Dito ako sa bus stop dito sa amin, guys, at pupunta ako ng Galway. Good morning, guys. Welcome back to my channel, Elen's Cooking&Blog. Punta ako ng town ulit, guys, ngayon kasi balot na balot ako, guys, kasi malamig. Tsaka inuubo ako, sinisipon. So I need to cover myself para hindi magkasakit. Punta ako ng town, guys, kasi bibili ako ng vacuum cleaner. Bibili ako ng hoover. Wala kaming hoover. Laki-laki yung bahay pero walang hoover, guys. Walang pang vacuum. Dumi-dumi na yung mga carpet. Hindi hindi kasi pre-provide ng ng landlord yung yung hoover, vacuum, kaya bibili ako. Bibili ako, tapos share na lang kami ng mga housemate ko. Share kami ng bayad. So ako muna ang bibili. Then tingnan ko kung magkano, then hati-hati kami. So waiting for the bus now, guys. Naantay ko yung bus. Wala pa. Diyan, oh. Di pa dumadating. So see you later, guys. Update ko kayo sa town. Late na yung bus, guys. Pasado alas 10 na. Supposed to be nandito na ng 10. Ang dami na namin naghihintay. Ang nasama niyan, baka hindi kami makasakay, guys. Kasi 20 people lang ang allowed. Kasi ito sa distancing na. So kung hindi ko nakuha yung first bus, yung susunod na bus, baka tulungan namin. Bahala na pag hindi na lang ako pupunta. Next day off na lang. Oh my God. Wala pa silang pamasko. Sana makasakay kami. Sana may available para makasakay ako. Kahit ako lang pa. We were here first, you know? Yeah. They only allowed, 20 people here. Yeah, because I went to Galway last week and Yeah, I didn't because manage. Christmas, yeah. So yun, naghihintay din siya. Sana nga makasakay kami. Kung hindi, bahala na. Hindi na lang pupunta. So ayan na yung bus, guys. Ayan o, yung dilaw. Hindi makita. Okay, guys. Ayan na yung bus. Sakay muna ako. Buti na lang maraming available. Kung maghintay ka, maghintay ka ng susunod, kayo, tagal pa. Ang pula ng ko, guys. First time kong kulay ko, guys. Mahogany. Ganun pala ang kulay. Mainit naman dito sa bus. Kasi nandito. Mainit, kaya saan ko yung liang. Guys, dito na ako sa town. I'm in town now. 10 minutes. 10 minutes drive lang. 10-minute bus. So guys, pupunta ako sa kabilang bangir, yung sa ibang side. Hindi dito sa city center. Punta ako ng bandang Tesco kasi bibili ako ng hoover nga. So I'm going there now. And see you later, guys.
Ayan. Fresh na Christmas tree yan, guys. Mga fresh ang Christmas tree dito, guys. Tapos after Christmas, tapon na lang. So I'm going there. Maaga pa guys, kaya medyo quiet pa ang town. Pero mamaya, dami ng tao kasi mga magra-rush. Mga shopping for Christmas. So I'm going bandang Tesco guys. So see you again. Grabe ang busy dito sa bandang ano guys, Tesco. Look at that. Halos di ka makatawid. Yeah. Ang daming ano, sasakyan. Tingnan nyo guys, oh. Dito sa may bandang Lidl at Argos. Ang dami. Puno yung parking. Busy road. Ano ba ngayon? busy dito banda guys. Tatapos lang ng ulan. Ulan ng ulan. So yun guys, dito ako bandang Lidl. So yan guys, oh. Paano ako tatawid? Kaming sasakyan. Di ko alam guys kung paano ko bubuhatin yun kasi vacuum sigurado ang laki-laking box. So hindi ko alam kung hindi ko alam kung paano ko ano bibit-bitin. Layo pa naman yung bus station. Pwede kayang pa-deliver pero ewan ko. Bahala na. Tatawid muna ako guys. Baka masagasaan ako. Hirap tumawid dito. Ang daming sasakyan. Punta ako doon sa tawiran. Lamig. Ang lamig. Ang lamig. Ang lamig. Lamig guys. Ayoko magwantis guys kasi ang hirap gumalaw ang kamay pag may nakagwantis. Sandali guys, tatawid muna ako. Busy dito. Yan o, may subway dito guys. Hindi ka makatawid. Ano ba yan? Tignan mo yung mga sasakyan o, nag-aanuhan sila. Hindi sila nagbibigayan. Kakainis. Ba yan? Guys, tignan nyo oh. Grabe ang parking. As in puno siya. Daming tao. Di pa ako nakakatawid guys. Ang hirap tumawid. Busy ang road. Gee. Oh. Busy ang road. Tingnan nyo guys oh. Puno ang parking ng ano. Puno ang parking ng Tesco. Grabe, lumabas ang mga lahat ng tao. Yan, tatawid ako guys. Makisabay ako dito sa ano. Sa dalawang Ay, salamat. Nakatawid ako guys. Ayan, busy. Grabe. Hindi magkamayaw ang mga tao. Pagkatapos ng Christmas guys, sigurado lockdown na naman kami. Baka hindi na level 5, level 6 na siguro, 7. My God, pasaway kasi mga tao. So dito na ako guys sa Curry PC World. Curry PC World. Kala mo ano, kainan ng curries. Yung pala appliances yan guys. Okay.
Pasok ako sa loob, guys. Bawal ang camera yata dito. So, pasok muna ako, guys. See you later. Guys, nandito na ako sa shop. Kaso, ito lang ang available, guys. Ito ang naka-promo, guys, oh. 149. Si Henry. Si Henry. Oh, si Henry. Si Haiti, pink color. Si Henry. Tapos si Henry. 149 siya, guys, oh. 149. For 3 years warranty. Ayan, oh. 149. Hindi ko alam. Ito naman, ang liit, 79. Pwede kaya to? Ayan, oh, 79. Maganda kaya ito? 1 year guarantee. Hindi ko alam, guys. Lahat appliances to. Ito naman, guys, ang mahal. Mahal pala to. Ganito yung, parang ganito yung ano namin sa bahay. Ay, sa apartment. 219 ang mahal. Ito naman, 159. Kaso may mga bag to kasi, guys. Minsan ang hirap bumili ng ano, papalit sa bag. So gusto ko sana yung wala ng bag, yung itatapon lang diretso. Parang ganito, guys, oh. Ito sana, oh, kaso hindi kaya sobrang liit to. Pwede na rin siguro to. Pwede na rin siguro to kasi pang carpet lang naman. Bilhin ko to, guys. Or ito, 79. Mabig ka. 79 siya. So, ito ang curry, guys. Yung curry. Tingin ako ng ano, guys. Mga ano, guys, oh. Mga toaster. Blender. Or 29 lang. Pili ako nito, guys. Pang juicer. Oh. Regalo ko sa sarili ko. Blender. Gusto ko sana yung nadadala. Oh. Meron pa pala dito, guys, oh. Ay, nako, ang bigat pala. Ito, guys. Ito naman 169. Ay, ito naman 69.99, guys. Optional instant replacement. For 3 years warranty, guys. Kaso parang pasaway itong ano na hoover na to. Ano? Oh, guys, what do you think? Pero maganda yung Henry. Alam ko. So, yun siya, guys, oh. Puro, ano to, guys, appliances to. Lahat. It's all appliances. Magtatanong ako. Washing machine, guys. Ito. Mga blender. Ang gaganda ng mga blender, guys. 149 si Henry, guys. Ano kaya bilhin ko to? Malaki yung box. Paano ko bitbitin ito? Oh, kung bitbitin ko to, ang bigat-bigat. Pwede kayang i-deliver nila. Tatanong ako, guys, kung pwedeng i-deliver nila. Puro ano dito, guys. Tingin tayo ng camera, guys. Tingnan nyo, oh. 229. Sony. Pang vlog. Gandang pang vlog. Ay. Mga ano dito, guys. Mga laptop, ganun. Dito ako bumili ng laptop, guys. Laptop. Look at this laptop. Oh my god.
899 HP. Ganda siya guys. So balik tayo doon. Washing machine. Where is, ano kaya yun? Coffee machine guys. Coffee machine. Oh, ring light guys. Ring light ba to? Dyson. Oh, pang ano ng buhok. Mga ring, mga lights. Pang ano. Yung mga Hoover guys, oh. Mga Hoover. Mga Hoover din yan. Kaso, ang mamahal na, oh. Klaseng Hoover mga yan. Ang daming ano. Ito pa guys, Hoover, oh. God, di ko maka-decide kung anong bibiliin ko guys. Kung ito, my God. Kaya kong bitbitin hanggang doon sa city. 1.2 liter capacity. Ano siya guys? 69 lang siya. Kaya to. Kaso baka isang gamitan lang, wala na, wasak na. Ayun, 49 lang siya guys. Paano kaya? Bilhin ko kaya? What do you think? Try ko kaya to. 69. 49 lang siya pala guys. 49, bakit 69 dito? 69 siya oh. Pero ito 49. Ay, ayun yata yung 49 yung nandoon. You know, ito pala ang 49. Liit siya guys. Oh, balik tayo dito guys. So hindi ako makadecide kung ito 69, ito naman 119. Anong pagkakaiba? Pareho lang sila ng size. Oh, 69 tapos ito ano, 119. Pero kung si Henry naman, kung si Henry 149. Wala yatang bag to eh. Ewan ko kung may bag to. Kaso ang laki-laking box. Paano ko bitbitin ito? Pauntang City. 149 guys. What do you think? Dali. Tanong ko kung... So yan ang binili ko guys. Yan o. Yung transparent. Yung ano niya. I mean. Okay. Oh, okay. I don't know how I carry this all the way. I get someone to bring it up to your car. No, I don't have driving. I carry until the city. Oh wow. That's why I asked him to put a hole there. You want to extend your warranty to check your facts and no damage or breakdown? Sorry? You want to extend your warranty to check your facts and no damage or breakdown? Oh no, I'm fine. Insurance. No. Punta ako ng Euro guys. Yan o. Euro. Tingin ako ng malaking plastic bag guys. Kasi susupot ko yung binili kong Hoover kasi sumakit yung kamay ko na nagbitbit doon sa box. Kaya titingin ako ng malaking bag para maisupot ko. Madaling, hindi mahirap bitbitin pag nakasupot. Sana meron. So papasok tayo guys. 1 euro shop. 2 euro shop I mean. 2 euro shop. Pasok tayo guys.
Lahat Christmas dito guys. Look at that. Letter to Santa. Oh. So, €1, 150 dito guys. Everything dito is mura guys. Mura lahat dito. So titingin ako ng bag guys. Yung bag na kasya yung aking box. Yeah guys, so everything here is cheap. Titingin ako ng bag. Wala yata. Shit, sumakit yung kamay ko guys. Ano ba yan? Ah. So, ayan guys. So, ayan. Oh. Everything here guys is cheap. Cheap. Tingnan ako ng Tupperware. Oh, ganda tong Tupperware na to. Tingin nga ako na Tupperware. Dali guys. Up ko muna. So there's Santa. So everything here guys is mura siya. Wala silang bag. I need a bag. Big bag. You know. There's Santa. Elen says I have been good. Elfie. So yeah. Walang bag. Dali, tingin ako ng... So yun guys. Wala guys. Wala siyang paper bag. Big one. Big paper bag. I'm looking for big paper bag. Oh. Here guys. Lahat dito mura guys. May mga charger din. Everything here is cheap. Kasi ayaw kong mabili. Ang laki ng bear guys oh. Saka bear. Magkano din?